Good morning, hinaguan. So, nandito na ngayon si Brenda sa pinapahukay niya. Tignan natin. So, pinapala. Ano, tuloy na? Yung? Gamit na mayari. Anong machine? Okay lang. Bili na lang tayo. Bili para kay Manda. Hindi, para magamit dito. Yung? Ipol niya yung red handle ba? Okay. Ayun na siya. Lumalim na. Saan yan? Dito. Oo nga pala. Ipapantay. So, hindi na tuloy ang 10 feet Olympic swimming pool. Sabi ko naman 10 feet Olympic. Uy, sayang naman yan. Talisay din yan, diba? Di ba ganyan din yan? Hindi. So, ayan yung may puti yata. May lahi kagaya sa kabila. So, iba na gagawin dito. Pitmaster challenge. Ha? Di ba? Di ba? Yung mga ano na. Lalagyan ng... Tutukan sa ibabaw ng kawayan. Di ba? Lalagyan ng putik. Tapos Tingnan pag may tubig na para sa lake. tapos tatawid na naman yung naka-heels. Ala. Ito lang sa kwan. Diyan lang yung street dyan. Tindahan ko lang. Okay, akoy. Yung kagaya nga nun sa yung sa Indonesia. Init man. Hindi man mabuhay ang kuipis ito no. O hindi pwede kasi ang ano kaya doon? Ang init kaya doon, naka-open sila. Ikaw muna. Di ba nakukoy? Kukoy. Puro tilapia. Ililipat mo doon yung tilapia. Ano nangyari kaya doon kay Chuche kagabi? Grabe yung ano niya. Ano na? So lalalay mo pa yan o ganyan na siya kababa? Diretso na doon. Ganyan lang. Lagyan ko ng ano. Parang tulay sa taas. Taray. Parang wala naman kaming karapatan dyan. Mga single. Pang magjowa lang yung mga ganun. Kaya nga. Kaya nga, balik naman nasirahin dito. Aror! Ba't nandyan na ba? Ano? Bem? Hindi ka updated? Wala, hindi naman na. Ha? Laging naman dito sa ano. Kuha niya yung isda. Oo, nandyan na siya. Kuha siya yung isda kasi para sa babae niya. Wala, taga bukid nun yun. Ha? Actually, taga Malay-Balay. Babae? Ba't mo alam? Nakwento niya sa akin. Wala na yung 2 years. Wala na, hindi tayo masyado umasa sa mga 2 years na yan. Ayan, parang pantay na siya. Kaya ka na. Pag ilan ng kauton diya, padulong diya po na dito. Diyan mo. Para magpantay din daw. Nandagyan yan nandyan tiyo lahat. Pag tumaba na yung ano, Kaya nga. pag tumaba na tong mga ano ng pool, Nilagyan na naman ng duyanan. Lalo tuloy siya na gano'n. tumabing.
Tanga-tanga kasi nito. Bakit din? Dapat din. Dapat hindi nga yan dyan kasi daanan na yun. Diba? Oo. Saan mo na naman siya ililipat? Ang laki-laki na Maganda yan. dito yung late, no? Ang laki-laki na yan. Diba? Kung gano'n yung plano unta, kaya dyan ang pool. Dito mga table-table. Pag napatad ko dito. Lake mangyari. Sayang yung court. Lagi ko nga na ngayon eh, jumping papuntang pool eh. Ay ano, parang papuntang ano, fish pond. Diyan tatalon ng isda. Trampoline. Paikot sila, paikot. May! May may! May may! Asa sila, Dudong? Ah, may pasok. May eskwela. Sobrang bilis yan ha. Ang liit kanyan dati kumpara dito. Mm. Ito na, una pa nga ito, malaki na ito. Ito mga, ano to ba? Pag naaarawan na didiligan, Hindi, nung una ko sa tinanggalan kasi yan siya, biglang nag-boom. nilipat mo. Pag liit na dati lang, kanando, kanang pili. Hindi, nung tinanggalan ko ng dito ba, ilalim. Ito lang isa. Kani yung pinakauna ko gikonan o kani. Di ba yan yung pinaka napaganda sa isa nga duha ka sila giputol na ako. Pag putol ko diretso siya ni ano. Angat. Kaya dapat talaga ayawa. Kailangan talaga tanggalan yung dito para focus sa taas na din. Aangat siya. Ay mo ito, nangiwi na siya. Oh. Dati nakaganon kaya siya, nakaganon. Ngayon straight na siya. Tsaka dalawa yung ano niya. No? Parang iikot yan. Kailangan din talaga kapag may tanim ko. Ayun o, yung isa ang baba. Yan. Kaya ilajigjag man yan ganyan kasi ng dati. Bonsai ang isa. Parang bonsai ba? Pinutol kasi na maaga yan. So ito gagawin na lang daw pong lake. Human lake. Wait. Man-made. Ay, human lake. Man-made lake. Sarap talaga. Hanggang dito. Malaki rin to. Parang yung pinaka-court ng basketball. Ay, hindi. Oh, parang gano'n na nga. Court ng basketball. Ah, pink naman ngayon. Kasi maliliit pa. Maganda sila pag namulaklak na talaga, no? Makikita mo yung mga kulay. Hindi ko talaga din lumaki. Maungusan pa yan. Ito, wait ako. Ayun, natububo na rin na natin mga tudlot na nanan. Tawag, wait tayo. Inaayos na yung itong peso dito kasi gusto ni Brenda pantay na siya dito. Yan. Yung mga mga nakaganon ba, ipapatag siya dyan para pantay yung daan. Napit yan ang pila ng kana. Gani? Oo, napit. Ah, pagpura. Parang minimum dapat. Disiplina ito tayo. Piminti man puno ang igat ang agasan diya piminti di. Tangki di piminti puno. Ah, ito tayo. Ito? Buwak lagi siya. Kaya abot sa taas, puno tayo. Buti pa dyan malakas. Malakas pala yan siya. Sabi ko bakit ang hina. Pag tinanggal yung sobrang lakas pero pag abot dito, tapos puno lagi, walang ang hina yung pala naipit niya sa paano nga. Ah, sa lamesa. Oo. So ayun na nga mga moms, no? Pagkapunta natin doon sa likod, nalaman din natin na yung planong pagpapagawa ni Brenda sa swimming pool ay mapopostpone muna or hindi niya muna itutuloy at gagawin muna niya itong man-made lake, no, sa kadahilanan na nangangailangan pa ng DENR permit, no, ay Department of Agriculture pala. So kailangan niya munang magpa-ayos ng permit, no, sa marami pang mga aasikasuhin. So may mga syempre kailangan niya i-rely
sa engineering ng munisipyo or sa munisipyo na magpapatayo siya ng pool. Then, kailangan din daw ma-test muna yung water. Yung water na gagamitin sa swimming pool. So, basta ang dami pang proseso, napaka-ano pa. Medyo, ano pa ngayon, medyo naguguluhan pa si Brenda, no, sa mga pangyayari. Pero, ang sabi niya nga, since nandiyan naman nakahukay niya, gawin na lang muna nating lake, no? Yung mag-ano siya ng mga, or fish pond, ganon. Para na sa ganon, may panibagong view dito sa Hinaguan. Yan. Siguro, by next year, early next year, sisimulan niya na yan, by January. Kapag nakapag-isip na siya o kapag plano na ng maigi. Kasi ito si Brenda talaga, ano to, kapag may biglang naisip or nagustuhan, hala, sige, bira, gawin niya kakagad. Hanggat, ano niya, gusto niya. Tapos, siguro, it's either bago siya mag-birthday, baka kaya ma-finalize niya, para nasa ganun, meron na rin pool dito sa Hinaguan. So, for the meantime, ganyan na lang muna siguro siya, para hindi rin masayang yung pagkakahukay ng lupa. So, that's all for now, mga moms. If you like this video, kindly share, like, subscribe, comment down below, and follow nyo na rin ako sa aking FB and YouTube page. Maraming salamat and God bless you all.